Baguio feels. Foggy, oh. Baguio feels. Makakuha sa Baguio feel. Oh. Baguio feels. Grabe. Diba? Yung mga kapitbahay natin hindi na makita, oh. Video nga rin. Oh. Baguio feels. Oh, yung skinita, hindi na makita yung skinita sa sobrang pad. Ha? Wow. Where's the cat? Pawala nang pawala yung skinita. Grabe. Parang ang pangit ng video. Silhouette lang lahat. Halika dito, guys. Oh, pwede. Ganda, oh. Swaggy. Yung sasakyan, oh. Parang papalapit na beast. It's Di lang. not a cloud, it's a fog. Oh, wow, ang ganda nung sa floor, oh. No? Hindi ko nakuhanan. Na-stop ko kagad. Na-stuff? Na-stop. I can't Wow. see anything. Parang tayong nananaginip. Grabe. Grabe. Oh. Sobrang foggy. Walang makita sa paligid, mga kos. Ano? Yung sa Baguio. Foggy. Foggy. Parang ako. Foggy. Parang ito. Foggy. Grabe yun dun sa yung sa daanan, oh. Ito mo. Yung pagsamin mo talaga parang Nakain ng liwanag, yung wait lang, mal. Parang kang harang sa nilaw. Hindi yan. Ito lang, naano ko lang, kasi yung sa fog, kumakalat yung yung liwanag. Boom. Sa sobrang fog. Oh. likod na tayo.